gender kan dia. Ya ya. Dah problemas up kan dia no gender begini mas. Dah problemas. Let seeing tak kajing kemen. Nahirap ibiro sa talim ng Vietnam ng Yes, thank you. Hindi naman tayo na ay kinong yalam nga hindi nga sama. Yang mabilawan, tambah bilawan lah dia mo. Later.